afternoon, good afternoon, good afternoon. Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. And welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, Unyan Aldao ning Webes, petsa 21 kang bulan ning Nobyembre 2024. Pirang aldaw na naman sarong simana na. Pagkatapos kan sarong simana, ay mga tugang, December na. Ang dalion talaga kang panahon. Ano? And by the way, ini po sarong tape as live. Si Father Butch nag-record na tabi bago siya naghali. Importante kaya may padagos ang satuyang pagtatao sa Indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Ngunyan na November 21 mga tugang, sa tuyang sineselebrar ang kapistahan kang sa tuyang mahal na Birhen. Ito po ang paghahandog sa mahal na Birhen. Tulad ni Jesus, si Jesus din ay inihandog ni Mama Mary at ni Saint Joseph sa temple. Digdi naman po sa November 21, ang presentation o paghahandog sa mahal na Birhen. Alam mo, ang pistang ito mga tugang ng mahal na Birhen ay buhat pa sa mga bansang silangan sa East noong ika-7 siglo, at ito'y lumaganap sa buong daigdig sa pag-utos ni Papa Sixto Ikalima noong 1585. Ang pinaralangalan natin sa araw nito ay paghahandog ni na Joaquin at Santa Ana sa kanilang anak na si Maria sa templo ng Jerusalem. Kung masasabi natin, ito po ay may kaugnayan din. Tulad sa si Jesus ay inihandog din sa templo sa Jerusalem. Si Maria ganun din, inihandog. Alam mo, maganda po kasi talaga yan. Inihahandog natin ang ating sarili sa Diyos. Sa templo. Maganda po yun. Kung pwedeng sabihin natin, ano ba ang maikakumpara natin, para ito pa'y binyag. Hindi ba? Dinala tayo ng ating mga magulang sa templo, parang tayo mapabinyagan. Inihandog tayo. Parang sa ganun, isang paghandog, yung tinatawag natin consecration. Napakahalaga po mga kaibigan, na tuwing umaga, ugaliin maghandog ng ating pag-iisip, salita at gawa sa Panginoong Diyos. Maganda po yun. So offering, paghahandog, or pagpapresent natin ang ating mga sarili. Lord, ito po ang aking iniisip sa araw na ito. Lord, ito po ang plano ko sa araw na ito. O Lord, ito po ang gagawin ko sa araw na ito. Kinukonsulta ba natin ang Diyos? Malamang hindi, sapagkat kadalasan, hindi nga tayo nagkukonsulta. Basta gagawa tayo ng gagawa. Alam mo, maganda rin po nagkukonsulta tayo, hindi ba? Kung titingnan natin, ang mga magagaling na tao ay may coach. Kahit si Manny Pacquiao, hindi ba? May coach po siya. So, at least, magkukonsulta tayo sa coach natin. Or kung sabi nga, may spiritual direction. Maganda rin po yun eh. Nagkakaroon tayo ng spiritual director. Spiritual direction or spiritual guidance. Kasi maganda po yun. Kahit sa mga estudyante, maganda rin yun eh. Bago tayo kumuha ng kurso. Kasi maganda na patulong tayo sa mga guidance counselor. Halimbawa, kasi ang nangyayari, may mga estudyante dyan na nag-aral ng college, mamaya-maya, pagkatapos ng first semester, lilipat na naman ibang kurso. Pagkatapos ng isang semester naman, lilipat na naman ang kurso. Alam mo, parang sayang. Bakit? Salip na matapos ka na kaagad, ay palipat-lipat ka dahil nga wala kang kinukonsulta. Kaya dahil yun nga, mahalaga po yun. Naghahandog tayo.
Sa paghahandog natin, natutulungan tayo, natuturuan tayo. So, kaya magandang gawin ito. Tuwing umaga, sabi nga, ugaliin po natin na magkaroon ng morning offering. Paghahandog ng ating isip, pag-iisip, salita at gawa sa Panginoong Diyos. Lalong-lalo na sa pamamagitan ng kalinisan puso ni Maria. Yun po, mahalaga kasi humingi tayo ng tulong kay Maria. Tulad na siya inihandog ng kanyang mga magulang na si Santa Ana at si San Joaquin doon sa templo ng Jerusalem. So maganda po ugaliin natin yan. At ipatungkol natin ang lahat ng Panginoon Diyos sapagat ang lahat ay nanggagaling sa Kanya. Kaya maganda, mayroon tayong sinasabi na inihahandog natin ang ating mga sarili. Kaya mayroon tayong morning offering. So yun mga tugang, maganda po yan. So sana gawin natin yan. Kung hindi pa natin ginagawa, pwede naman natin simulan simulan natin ang paghahandog o pagdadala ng ating mga sarili, mga ating plano sa Diyos. Ganon ang ginawa na ni Joaquin at ni Santa Ana, San Joaquin at Santa Ana, nang dinala nila si Maria sa templo. Kaya basahin natin mga tugang ang mabuting balita ayon kay San Lucas Kabanata 19, talata 41 hanggang 44. Nang panahon iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at natanaw niya na ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Tinangisan. So nalungkot siya. Okay, sinabi niya, kung nalalaman mo lamang ang araw na ito, kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin, sapagat darating ang mga araw na paliligiran ka ng mga kuta ng iyong mga kaaway. Kung kukubukbin at gigipitin sa magkabila-kabila, wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ni isa'y bato, wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Kaibigan, yan po nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes, petsa 21 kang bulan ng Nobyembre, na nagpapaalala sa atin, sana pansinin natin ang Diyos sa ating buhay. Maganda po yun Sabi dito hindi nila pinansin ang pagdating ng Diyos. Kaya yun nga, dito sa ating ebanghelyo makikita natin ang prophecy, ang pagpapahayag ni Kristo. Kaya nga nalungkot siya. Kaya sabi niya, ito'y kanyang tinangisan. Alam mo, sabi nga, ilang beses ba si Jesus nagtangis or umiyak? Isa ito, umiyak siya. He wept when he encountered the women in Jerusalem. At the same time, he wept dahil dito sa nangyaring ito. So, bakit tayo naiiyak? Bakit tayo tumatangis? Kasi tayo ay nalulungkot. Bakit tayo nalulungkot? Dahil ito na nga, para bang nadidisappoint tayo, So, si Jesus ay parang disappointed. Kasi nga, sabi nga dito hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. So, nandiyan na Kundi, alam mo, sa katigasan ng ulo, siyempre malalaman natin dahil sa katigasan ng ulo, ay talagang hindi nyo pinapansin ang Diyos. May mga taong ganun Masasabi natin na may mga taong sabi na, I don't need God. Hindi ko kailangan ang Diyos Ang kailangan ko pera. Tandaan ninyo mga tugang, totoo kailangan natin ng pera. Pero mas kailangan natin ang Diyos kaysa sa pera. Bakit? Ang pera po nawawala
Pag ginastos mo yun, wala. At minsan, ang pera nananakaw pa yan. Pero ang Diyos hindi. Kaya importante mga tugang na talagang pagtuunan natin ng pansin, bigyan ng pansin ang Diyos sa ating buhay. Anyway, babalik muna si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At ito nga, pag nilay-nilayan natin, pag-urup-urupan natin, ano naman kaya ang mensahe ng Diyos sa araw na ito ng Huwebes sa atin? Sabi ko kasi mga nakaraan, ang mensahe ng Diyos, mag-focus tayo sa Diyos. Ano? At noong kahapon, noong Miyerkules, sinabi ko na ang mahalaga po na tayo ay magbigay ng sabi ko nga gamitin po natin ang ating mga talino, ang mga bagay-bagay na ito'y gamitin natin to sa ating kaligtasan, kaya sabi gamitin natin ang mga biyaya na natanggap para makapaglingkod tayo at maging malikhain ang ating puso. Mahalaga po kasi ito, gumawa tayo ng paraan. Hindi ba? Napakaganda po ito. At ngayong araw naman ito, ang mensahe ng Diyos sa atin ay sana sumunod tayo sa plano ng Diyos. Dito, umiyak si Jesus nang palapit na sa Jerusalem at nang natanaw niya ang lungsod. Okay? Jesus wept. Itong po, actually napunta kami doon sa lugar na ito, sa Jerusalem, natatanaw niya At yung natatanaw niya na parang may, sabi frustration sayang Pero ano magagawa ko? Yun. Minsan, parang wala kasi binigyan tayo ng kapangyarihan, binigyan tayo ng kalayaan Para bang sinasabi na, ito ay example mga tugang ganito. Nandoon ka sa itaas ng gusali at nakita mo yung anak mo na patawid doon sa kalsada. Nandoon ka sa sa building, nakita mo yung anak mo patawid. At hindi nakita ng anak mo yung mabilis na motor na patakbo ng patakbo. At sinasabi, sinisigawan mo pero hindi ka pinansin ng anak mo. Hindi ka pinansin. Yun, parang nangyari yan na parang wala kang magagawa Yun ang nangyari dito Na although marami na si Jesus na ginawa na pagtuturo, pero ito na nga hindi siya pinakinggan. Parang inisnab siya. Kaya si Jesus ay nagtangis. Kaya nga sabi ni Kristo na mawawasak ang Jerusalem. Actually, itong prophecy ni Kristo ito, yung payag ni Kristo, nangyari po ito 70 AD. Na kaya nga pumunta ka sa Israel ngayon, sa Jerusalem, nasira yung templo, nasira po yun. Kaya makikita mo magbato na lang Kasi sabi nga nito, wawasakin ka nila at lilipunin ang mga anak mo sa loob ng iyong buog. At ni isang bato'y wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato. Kasi sisirain nga
sisirain. Yun. Bakit nasira ito? Kasi hindi nila pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Ibang sinasabi na nandyan na nagsasabi na, nakikinig na, pero yung katigasan ng ulo, sabing hindi pinansin ang pagdating. Nandun na para bang, yun nga, mahirap talaga, hindi pinapansin Kaya pansinin natin, alam mo, mahalaga po ito Yung pansinin natin ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ating buhay. Kasi kung sa sakit yan, parang symptoms. May mga simptomas na. Pero hindi mo pinapansin. Sabi, ay wala lang ito. Parang ganito yun Halimbawa, masakit ang ulo mo. Yung pala, mayroon ka ng tumor sa ulo. Hindi mo pinapansin. Pinababayaan mo lang. Hindi ka man ang magpapatingin sa doktor. Pinababayaan mo lang. Yan, alam mo, hindi po maganda yun. Dapat pansinin natin ang mga bagay-bagay na yan, parang maagapan, sabi nga, maaagapan natin. So, gusto na ni Kristo sanang maagapan ito, na hindi sapitin ang mangyayari. Kasi sabi dito kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin. So, ibig sabihin, talagang hindi nila pinapansin, hindi nila binibigyan ng atensyon. Yun ang problema sa atin minsan. Halimbawa, ito na ngayon, madalas na sa atin ngayon, nagbabaha. Okay, yun, kahit dasal ng dasal tayo ng Oratio Imperata, kung hindi naman natin gagawin, totoo, may kapangyarihan ng dasal. Kahit dasal ka ng dasal ng Oratio Imperata, pero patuloy pa rin tayong basura dito, basura doon, tapon dito, tapon doon. So, wala rin. Kasi dapat ang dasal, may kalaki po yan ng aral o ng asal. Kaya dasal, dalangin at asal. Kasi kung hindi po yan na walang dalangin lang, walang asal, hindi po yan dasal. Daldal lang yan. So, importante mga tugang, talagang may kasama yan. Ang dalangin natin at asal. So, yun, halimbawa, dasal tayo ng Imperatio Imperata, Oratio Imperata, Yun. So, Oratio Imperatang yan. So, maganda po yan. Pero samahan po natin ng mabuting gawain. So, yun. Importante. Paano yun? Ito na nga lang. Ulitin ko yung pagtatapon ng mga basura sa kalsada o sa ilog o sa sapa o lahat. Kahit sa dagat nga ngayon, tingnan mo, puno ng basura. So, kaya nga yung kinakain ng mga isda, halos basura. O kaya nga, ingatan natin. In other words, magbigay tayo ng pansin. Kasi nga, sabi ko, ulitin ko na sa panahon ito ngayon, ulan-ulan lang, mamaya baha na. So, ano pa talaga ang dahilan? Kaya tingnan natin ito. Ano pa talaga ang dahilan? Hanapan natin ng paraan. Hanapan natin ng paraan. Kasi kung dahilan ng dahilan, kahit mag-aral ka na mag-aral, kasi marami sa pag-aralan natin kung ano ang baha. Pero hindi naman natin isinasagawa ang ating pag-aaral, ay baliwala. So, halimbawa, hindi po yun Kaya dapat isagawa natin. Paano natin isasagawa yan? Gawin na natin. Kasi meron ng mga kung sasabihin natin, may sintomas na. May mga palatandaan na. At yun, maagapan natin. Kaya maganda mga tugang yun. Agapan natin na wag na magbaha. Kaya linisin natin ang mga yung kanal, linisin natin yung mga ilog, palalimin natin. Sabi nga, i-dredge natin yun dredging. Kasi nga, mababaw na At dahil mababaw na ang ilog, madaling umapaw ang ilog at pupunta sa kalsada at pupunta yan sa mga bahay-bahay. Pagkatapos, ang dala ay basura pa. Kaya mga tugang, nandiyan na po yan.
Kaya sabi nga, kung nalalaman mo lamang ang araw na ito, pero hindi. Kaya nga mahalaga pa rin tinatawag nito, alamin natin at gumawa tayo ng paraan. Maraming taon na ang nakalipas ng operahan, sabi yung isang tao, yung kaibigan ko sa matris. Yun, sa huling sandali, bago tumalab ang anesthesia, sabi niya, maramdaman niya ang marahing haplos ng doktor sa ulo. Biglang naging panatag ang kanyang kalooban at naghari malalim ang kapayapaan sa kanyang puso. Parang may kasamang dasal ang kanyang mainit na hipo. Magaling ng doktor ito. At sa sandaling iyon, ipinagkatiwala ng kaibigan kong babae sa Diyos at sa kanilang mga kamay ang kanyang buhay. Ganun po yun. So, totoo na ibibigay natin. Kaya, ngayon, hindi natin pisikal na nakikita at nahihipo si Jesus. Pero patuloy natin siyang naririnig at nadarama sa taong pinadadala niya sa mga sandali ng crisis ng ating buhay. Halimbawa, yung mga nagbibigay sa atin ng payo. Yan mga tugang. Kaya maganda po yan. Alamin natin. Anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ang oras sabi mo niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at patuloy natin ipaliwanag ang magandang balita sa araw na ito na pinagdiriwang natin ang pagdadala o paghandog ni Saint Joachim at Saint Anne kay Maria, mahal na Birhen Maria, sa Templo ng Jerusalem. So yun. At nakita natin na talagang nandyan ang Diyos. Hindi nagpapabaya ang Diyos. Kaya nagpapadala ang Diyos ng mga tao sa ating buhay na magpapayo, nagbibigay payo, nagpapaabot ng pagmamahal, nagbibigay ng mga munting bagay na nagpapangiti sa atin sa gitna ng hirap, sakit at lumbay. Makikita natin na ang Diyos ay nandyan lagi. Kaya sa mata ng pananampalataya, alam natin kasama natin ang Diyos at hindi tayo kailanman iiwan. Napakaganda po ito. Ang Diyos ay laging kasama natin. Di ba? Malapit na naman ang December at marinig natin Emmanuel. Anong ibig sabihin noon, Emmanuel? God is with us. Sabi nga ng isang kaibigang kumpare, sapat na siya para tayo lubos na lumigaya. Totoo naman Totoo naman, sabi nga ni Saint Therese, talagang ang Diyos lang suffices. God suffices. Sapat ang Diyos sa atin. Kaya napakahalaga. Kaya lang importante, ipagkatiwala natin ang buhay natin sa Diyos. Tanggapin natin ang kanyang banal na kalooban at makadarama tayo ng malalim na kapayapaan. Parang hindi mauwi na magtangis. Kasi sabi nga, totoo yan, nasa bandang huli ang pagsisisi. Yun. Kung bakit tayo masabi natin nasa sisihan o nasa bandang huli ang pagsisisi kung hindi tayo gumagawa ng paraan. Kaya napakaganda po ito. Na gawin natin, mga kaibigan, na gumawa ng paraan. Tanggapin ang Diyos. At sabi nga, sundan natin ang kagustuhan ng Diyos sa ating buhay. Napakahalaga din po mga tugang iyan. At yun nga sa Ebanghelyo, God wants so very much for us and we often settle for so very little. Sabi nga, kaya nga, gusto ng Diyos na hindi tayo mapahamak. Pero bakit tayo napapahamak? Kasi gusto ng Diyos, sabi ko nga, God wants abundance sa atin. Okay? At dito sa ating Ebanghelyo na nakita natin na Jesus lamented. This is what Jesus lamented as he stood outside the gates of Jerusalem. Ano yung kanyang lamentation? Longing to share
with the people of the city the many graces at work through them. So gusto talagang ibahagi ni Kristo ang kanyang mga grasya. Kaya ito, naglalaman siya. Parang talagang sinasabi nga natin, pwedeng sising-sisi siya. Or kung sa tuya baga, nahihirak si Jesus sa tuya. Nahihirak siya. Kasi nga kung sana ining mga taong ini nagdangog lamang sa iya, day mauwi sa kapahamakan. Nga lang, minsan, nauwi sa kapahamakan kasi day man kita nagdadangog sa iya. Sabi nga, hindi natin siya binibigyan ng pansin. Yun ay importante. So, he knew that he would be rejected, however, so he wept for the suffering this would bring on his people. Kasi alam mo, bakit si Jesus nagtangis? Bakit siya umiyak? Hindi dahil sa nasaktan siya, hindi naaawa siya. Nalalaman ninyo, mga kaibigan, na bakit tayo minsan ay naiiyak? Bakit? Kasi naaawa tayo eh. Ako, minsan nangyayari sa akin yan naiiyak ako kasi naaawa ako. Pero parang sabi, wala kong magawa eh. Wala kong magawa. Pero of course may magagawa ko. Ipanalangin ko sila. Magdasal ako para sa kanila. Pero yun na nga, kahit anong gusto mong mangyari, ay ginusto nila yun eh. Para bang sinasabi nila, it's their choice eh. After all, yun man talaga ang mangyari sa atin eh. Kahit sabi nga, parang ganito ang istorya nito mga katugang eh. Bilang teacher, at the beginning of the class, sa simula ng school year, sasabihin ng teacher, I want you all to pass. Gusto ko kayong lahat makapasa sa aking subject. Nga lang, may mga taong dahil makapasa kasi unang-una, for example, may mga estudyante na sa halip na pumasok, absent ng absent, nagluluok. May mga estudyante na sa halip na pumasok sa classroom, ay ang gagawin, pupunta sa kung saan-saan, makikipag-date. O sasabihin natin, kung saan-saan pumupunta. So, manood ng sine, manood kung anong gagawin, maglalaro. Pero hindi siya pumapasok sa klase. So, anong gagawin ng isang teacher? Ay mapipilitan siyang ibagsak. Okay, pero sasabihin nga ng teacher, oy, pumasok ka naman. Kasi kung hindi, wala akong magagawa, ibabagsak talaga kita. O isang iba naman, ganito, pumapasok na, pero hindi naman nag-aaral. Hindi talagang tamad mag-aral, hindi magbasa ng mga subject, O hindi naman pagdating sa examination, bagsak lagi. So ano magagawa ko? Alam mo, kahit na isang teacher napakabait at gusto niya ang lahat ng mga estudyante niya ay makapasa, wala siyang magagawa. Kaya ako nung nagtuturo pa ako sa high school, sa Aquinas University noon, ngayon UST Legazpi na, sa high school, sabi ko, miski sa college, sabi ko sa kanila ganito, hindi ako ang magbibigay ng grade sa inyo. Kayo ang magbibigay ng grade sa inyong mga sarili. Ako lang ang tagasulat kung ano ang grade ninyo. Kaya wala akong magagawa kung ganon. Kaya ibibigay ninyo sa akin ang grade ninyo. Paano? Mag-cooperate kayo. Nga lang ang problema baga, dahil tayo nagko-cooperate, dahil kita nagsusunod, dahil kita nakikibahagi, sabi nga ni, dahil kita nakikipag-cooperate sa kagustuhan. Kasi yung gusto rin natin, ang gustong masunod, hindi yung kagustuhan na dapat masunod. Yun po ang problema. Kaya alam mo, si Jesus ay nalungkot because he wanted to share his goodness to them, his many graces to be at work with them, but wala eh. Yun nga, hindi siya pinansin. Hindi siya pinaniwalaan. Yun ang nangyari bagay. Alam mo, ang kasalanan talaga ng mga Hudyo
is the sin of disbelief. Kahit yung mga Eskriba at Pariseo, ang kasalanan talaga is the sin of disbelief. Hindi naniwala eh. Kaya malaki po ang nagagawa ng tiwala. Kasi halimbawa, pag nagtiwala tayo, marami tayong magagawa. Halimbawa, pinagkatiwalaan natin ang ating sarili. Kaya ko yan. Kaya natin to. O di, kaya natin. Naniwala tayo, may magagawa tayo. Pero kung halimbawa, naniniwala sa atin, ang ating teacher, naniniwala ang ating mga magulang sa atin, pero hindi naman tayo naniniwala ayon sa kanilang pinaniniwalaan, so anong mangyari sa atin? Mapapahamak tayo. Hindi tayo magtatagumpay. Kaya importante po yung tiwala. If you believe, miracles happen. Sabi nga, di ba? May talaga, if we believe. Kaya itong mga tao kasi, nung panahon ni Kristo, doon sa Jerusalem, talagang hindi naniwala sa Kanya. Yung mga Eskriba at Pariseo nga di ba? Kinakalaban siya. Hinahanapan siya ng butas pa. Pero itong mga taong naniwala, naligtas. Tingnan ninyo, yung sumunod sa Kanya, naligtas. Pero yung hindi naniwala, hindi naligtas, napahamak. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mapay sa ganda And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera, Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Makulugan pa yo kom. Greg, may work pa.
I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon at pinag-usapan pa rin natin ano kaya ang mensahe ng Diyos sa araw na ito ng Huwebes. Ano kaya ang gusto ng Diyos? Ang gusto ng Diyos ay pansinin natin ang mga magagandang bagay at sumunod tayo sa Kanya. Yun nga napagaganda, di ba, na talagang gusto ng Diyos na tayong lahat ay maligtas. Ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. At kaya tinuturuan tayo ni Jesus, yung mga aral. At sabi ko nga kanina, mas maganda talaga magbigay tayo ng pansin. Pansinin natin ang mga aral ni Kristo. Sabi nga, what are some of the reasons why we settle for less than what God wants to give us? Iyan ang problema minsan sa atin. We settle for less. Wherein, sabi nga, gusto ng Diyos na tayo ay mag-unlad. Pero, we settle for less lang eh. Biyaba sinasabing minimalist, ay tama na ito, okay na ito pwede na yan Alam mo, hindi po Which of these blocks to growth have you been struggling most lately? Alam mo, sa buhay, marami tayong mga balakid, yung mga obstacles, mga stumbling block. At isa sa mga masasabi ko mga tugang, na ang isang hadlang na sa kaunlaran ay ang kayabangan. Kasi pag ang tao mayabang, wala Halimbawa, isang estudyante, tinuturuan, sasabihin ng estudyante, Sir, alam ko na yan paano siya pa matututo? Kaya maganda po talaga magpakumbaba. So yun. So, sabi nga, why should we settle for less? When God wants us the best. Yun. Why should we settle less when God wants the best for us? Gusto ng Diyos na ang ikabubuti sa atin. Pero, sabi nga, Father, maiksi lang kasi ang aking paningin You have to sabi nga sa English, we have to transcend. You have to go beyond your naked eye. Yung mga bagay-bagay na hindi nakikita ng mata. We have to transcend. Kasi, ulitin ko mga tugang ito, we should not settle for less. Okay? We should settle for more. Because God wants us to have more. More joy, more happiness, okay? More love. Ganun talaga Nga lang, ang nangyari sa atin, may mga block, yung mga obstacle, mga hadlang, Kaya yun, kung tatanungin natin, ano ba sa iyo ang nagiging hadlang, parang maging asensado ka? Siguro masasabi natin yung takot. Takot. Kasi Father, takot ako Naalala ba ninyo yung parable na tinawaan siya ng talent? Binigyan. Pagkatapos, anong ginawa ng yung lalaki na binigyan ng talent? Sa halip na palaguin niya, invest niya, itinago niya, itinanim niya, inukay lang niya. So, ano nangyari? Wala. So, binaliwala. So, huwag natin babaliwalain. Ang mga bigay ng Diyos. Sabi nga, pagyamanin natin ito. Maraming bagay ang binigay sa atin ng Diyos Pagyamanin natin kasi gusto ng Diyos na have more, not less. We should not settle for less than what God wants to give us. And what does God want to give us? God wants to give us happiness. God wants to give us joy. God wants to give us peace. Di ba? Yun nga, katuninungan, kapayapaan. So, pero ano nangyari? Dahil sa, ito nga, binigyan tayo ng Diyos ng lupa. Pero ano nangyari? Because of kasakiman. Because of greediness. So, ano nangyari?
nagkakahirap-hirap tayo. Ano? So we should not settle for less than what God wants to give us. Okay? God wants to give us a happy life. Naman talaga eh. God wants to give us forgiveness. Yun. Kaya binigyan tayo ng panahon. Yung pagsisisi. Okay? We should not settle less than what God wants to give us. God wants to give us food for eternal life. Yun, di ba? Marami tinatao sa tuya ng Diyos eh. Pero we settle for this earth. Sabi nga, we only settle for the temporary things. We only settle for what is yung hindi permanent eh. We settle only for what is temporary. Kaya nangyari, nasasaktan tayo. Ano? So, no. Let us not settle for less than what God wants to give us. So, maganda po ito. God wants to give us His eternal life. Yan. Kaya, pinibigay sa atin ito ng Diyos eh. Now, are you satisfied with the promises made and goods delivered by some other people? Siguro, ang iba iyo, pero alam mo, mahalaga na, sabi ko, ulitin ko Girare, we should not settle for less than what God wants to give us. So let us always settle for more, okay? Not less. Okay? Yun, kasi gusto ng Diyos eh. Kaya nga, paano to settle for more? Sharing. Ano? Tingnan mo nung si Jesus naggumawa ng milagro. Di ba? 5,000 men. Marami ba nga? Hindi siya settle not only for less but for more. Okay? Because God wants to give us more food. Kaya maraming sobra ibinigay sa atin. Pero ang sabi ng Diyos, huwag tayong magsayang, kaya ipunin muli yan. Kaya i-collected, sabi nga, ilang pang fragments of leftover yun. Mahalaga po ito. Kaya nga, siguro maganda ini mga tugang. Kaya ang mensahe ng Diyos, aldaw na ini ng Webes, maganda ini, that we have to pray for the grace to hunger for the things of God. Yun ba? Are you hungry for the things of God? Or we only are hungry for the things of this world? Pera, yung kayamanan, katanyagan, sabihin kagwapuhan, kaputian, o mga bagay-bagay sa mundo. Pero ito mga bagay na ito, magugutom pa rin tayo eh. But if we hunger for the things of God, then we will not go hungry. Because we will always be satisfied. Why? Because we will always have more, not less. Yan. Kaya siguro magay na pag-usapan na pagnilay-nilayan mga tugang ini. Anong ngunya na aldaw? Magayunin baga. We have to pray for the grace to hunger for the things of God. Tulad ni Mama Mary. Ano mo ang si Mama Mary? Nangunya pinag-celebrate ang kanyang paghahandog o ang pagdala sa kanya sa templo doon sa Jerusalem. So, bakit dinala siya? Because yun nga, because God wants to give her, okay, a beautiful dream. Not an American dream, but a beautiful dream. A dream of God. Yan. Sabi nga, that she would be the mother of God. Kaya nga, magayon ito eh. Kasi Mama Mary, ang palaging iniisip, yung what does God want? Ano ang kagustuhan ng Diyos? Kaya sabi, let it be done to me according to your word. So maganda mga tugang. Kaya sana, ngunya na aldaw, paghurup-hurupan ta. Pray for the grace to hunger for the things of God. Magpangadji kita. Sabi nga, magutom kita sa mga bagay-bagay na makadiyos. Magutom kita. Let us go hungry for the Word of God. Yung bagayin-bagayan mga tugang, go hungry for the Word of God. You have to read the Bible. Go hungry for the intimacy with God. You have to meditate.
Maganda yan. Go hungry for the bread of life. Go to the Eucharist. Go hungry for God's peace. Go to forgiveness or confession. Magkumpisal. But anyway, mga tugang, sana importante na let's pray that we be hungry for God, not only for this world, because only God can really satisfy us. Anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaram. Ito po, ginali si Father Butch Bombasi OP, nagkapasalamat sa ating technical at the same time sa ating item production. Si Father Butch nagpapaalala sa atin that we are all a blessing to one another. Nawa palagi tayong maging pagpapala sa isa't isa. God bless everyone. Bye-bye!